Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Omak. Taong 1981, Bobon, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang si Omak. Sa kanilang lugar noon, wala siyang ibang ginawa kundi ang magbisikleta buong maghapon. Hinahayaan lang naman siya ng mga magulang niya dahil alam naman ng mga itong nag-aaral siya ng mabuti. Para sa kanyang ama, wala siyang ibang kinakailangang gawin kundi ang mag-aral habang sila na may abala sa paghahanap buhay. Hindi man kasi sa pagmamayabang pero may kaya din noon kahit papaano ang kanyang pamilya. Mula noong pagkabata niya, hindi niya pa nasubukang kumain ng kapos sa isang araw. May ulam man o wala, nakakakain pa rin naman sila kahit papaano. Ayon kay Omak, ang tanging ayaw niya lamang sa lugar nila ay tuwing bumibisita ang lola niya sa bahay nila. Kapag kasi pinagtitipon nito ang lahat ng kanyang mga apo, palagi yung merong baong istorya na tungkol sa kababalaghan. Pinakaayaw yung marinig ni Omak sa lahat sa kadahilanang kapag nakakarinig siya ng ganoong usapin, marami siyang nakikitang mga aninong naglalakad tuwing gabi. Nagdudulot yun sa kanya ng matinding takot na halos hindi siya nito pinapatulog sa loob ng ilang araw. Dagdag pa niya na, naisin man niya sana noong magreklamo sa matanda pero hindi niya yun magawa-gawa dahil alam niyang magagalit ito. Isang hapon, kakauwi niya lang galing eskwela. Pagtabi niya ng kanyang bisikleta, agad naman niyang nakita ang lola niyang kumakaway sa kanya. Dahil dito, wala namang nagawa si Omak kundi ang lumapit habang nakangiting aso. Nang marating na niya ang kinaroroonan nito, inabisuhan naman siya nitong magmeryenda na muna tapos bumalik sa lugar na pinagtitipunan nila. Pagkarinig naman ni Omak sa sinabi nito, agad naman siya doong umalma habang sumasagot ng, "La, pwede bang hindi mo na ako sa kanila sumabay? Marami kasi akong gawain eh. May mga takdang aralin pa akong kinakailangan kong tapusin. Sa susunod na lang ho. Pwede ba?" Nang marinig naman yon ng kanyang lola, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkairita. Maya-maya pa, narinig na lamang niya yung bumulong sa kanya ng, "Kailangan mong malaman ito. Dumadaan ka pa naman sa lugar na yon. Sige na, Omak. Sandali lang naman ito eh. Hindi tayo aabutin ng 7:00. Dahil sa sinabi ng matanda, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagkaraan ng ilang minutong pagmemeryenda, doon na nag-umpisa ang kwento ng matanda. Ayon sa lola niya, di kalayuan sa kanilang tahanan, merong isang puno ng akasya. Nakatirik yon sa isang daan kung saan meron doong 2 kubong dating nakatayo. Ang rason kung bakit umalis ang pamilyang naninirahan doon ay dahil sa isang babaeng nagpapakita tuwing sumasapit ang dilim. Mas lumalakas ang pagpaparamdam nito kapag nagkataong kabilugan ng buwan. Para sa iilan, wala namang espesyal sa multong yon. Pero naniniwala ang kanilang lola, higit pa roon ang kanyang pagkakakilala sa nilalang na yon. Sa kwento nito, inilahad nitong kilala niya ang babaeng nagmumulto sa kanilang baryo. Alam niya rin kung papaano yun namatay at kung ano ang nangyari sa buhay nito. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng istorya ng kanyang lola, napag-alaman naman nila Omak ang kwento ng isang dalagang nagngangalang Perla. Nangyari ang istorya ng babaeng yon, 6 na dekada na ang nakakaraan. Sa pagkakatanda ng kanyang lola, nagdadalaga din siya noong mga panahong yon. Kilala niya itong si Perla. Sa katunayan,
Nakakasama niya yon tuwing sila'y naglalaba sa sapa. Ayon sa kanyang lola, na sa kanilang lugar, ito ang may pinakamagandang pagmumuka. Habulin din yon ng mga binata dahil bukod sa itsura nito, agaw pansin din ang malaporselana nitong balat. Napakahinhin din nito kung maglakad na siya namang halos kinakabaliwan pa ng lahat. Pero ang ganoong sitwasyon ni Perla biglang nag-iba noong dumating sa puntong ipinagkasundo ito sa isang mayamang pamilya. Dahil sa albularyo noon ang tatay ng lola ni Omak, kung kaya't doon ito nalaman na ang pamilyang napagkasunduan ng mga magulang ng dalaga ay isang pamilya ng aswang. Matagal ang kanilang pagsasama ng halos humigit 3 taon hanggang sa doon na nangyari ang insidente. Sa pagkakatanda nito, umaga noon ng Biyernes, saktong umuulan ng malakas, natagpuan ang bangkay nitong nakabitay sa sanga ng puno ng akasya. Nakasuot yon ng bestidang puti at meron yung hindi mabilang nakalmot sa likod nito. Matapos itong makita ng kanilang mga kababaryo, hinanap pa nila ang asawa nito, ngunit hindi na nila yun matagpuan. Ang mas ipinagtataka pa ng karamihan, kasabay ng paglaho ng mga ito, ay ang pagkawala rin ng pamilya ni Perla. 2 araw ang lumipas matapos ang insidente, meron sila doong nakitang San Telmong paikot-ikot. Hindi naglaon, pagkaraan pa ng 3 buwan, nag-umpisa na silang makarinig ng kakaibang himig sa lugar. Pakiramdam noon ng mga tao sa kanilang baryo, meron doong kumakantang isang babae na nagtataglay ng magandang boses. Pahimig lang ang pagkanta nito pero paniguradong kikilabutan ka talaga. Narinig niyo na ba yung kantang "Ili-ili tulog anay"? Ganon ang pamamaraan ng pagkanta ng nilalang na yon. Dahil sa himig na binibigkas nito, kaya maraming nakapagpatunay na si Perla ang nagmumulto. Ngunit sa kabila ng ganoong pangyayari, merong tinatagong sikreto ang pamilya ng lola ni Omak na hindi alam ng karamihan. Bago kasi namatay ang tatay nito, inilahad nito sa kanila na hanggat naririnig nila ang himig, patuloy na naghahanap ng hustisya si Perla. Matagal na panahon na yung naghahangad ng paghihiganti laban sa asawa at pamilya nitong mga aswang. Malakas kasi noon ang kutob ng ama nito. Ginawang alay si Perla para makakuha yon ng bertud ng mga aswang sa puno ng akasya. Kung hindi ninyo na itatanong, maraming pamamaraan ng mga aswang sa pagpapalakas ng kanilang mga bertud. Kabilang dito ang pagdarasal, pagkain ng karne ng tao, at ang higit sa lahat, ang pag-aalay sa isang punong pinagtitirhan ng isang malakas na engkantong gabay. Lahat ng kinakailangan noon ng mga aswang nasa katauhan ni Perla. Magandang pagmumuka at ang pinakamahalaga sa lahat, nagmamalabis din ang gabay ng akasya na makuha ito. Yon ang naging rason kung bakit naging matagumpay ang mga nilalang na yon. Ayon pa sa lola ni Omak na kaya ito hindi matahitahimik ay dahil sa nakakulong ang kaluluwa nito sa puno. Ang tanging pamamaraan para tuluyan yung mapalaya ay ang pagbalik ng bertud na kinuha mula rito. Matapos makapagkwento ng matanda, ramdam ni Omak ang takot mula kalamnan hanggang buto. Ihing-ihi na siya noon pero may kung anong bagay ang pumipigil sa kanyang tumayo. Makalipas pa ang ilang minutong pagiging tulala, doon niya napansin ang pagdating ng kanyang ama. Pagtayo niya, dali-dali naman siyang lumapit dito habang nananatiling walang imik. Bago nila tuluyang nilisan ang lugar, nasipat naman niyang ngumiti ang lola niya habang nagwiwika sa kanya ng, "Umiwas ka na doon, Omak, ha? Mas mabuting nag-iingat." Dahil sa sinabi nito,
Wala naman siyang nagawa kundi ang tumango. Makalipas pa ang ilang minuto, pumasok na sila ng kanyang ama sa loob ng kanilang bahay. Sa pagsapit ng tulugan, nanatiling gising itong si Omak, nakikiramdam sa buong paligid. Alam naman niyang malayo ang lugar na yon sa kanilang tahanan, pero hindi niya mapigilang mag-alala para sa kanyang buhay. Halos sising-sisi nga siya noon, sa kadahilanang mas pipiliin na lamang niyang hindi nalaman ang bagay na yon kaysa patuloy na mabuhay sa takot. Ilang araw pa ang lumipas, naging abala naman siya sa kanyang pag-aaral. Tuwing umuuwi siya, hindi siya dumaraan sa puno ng akasya para makaiwas. Bahala na kung malayong tatahakin niyang daan. Ang importante, makauwi ng ligtas. Subalit, sa kakaiwas at kakaiwas niya noon, hindi niya napansin. Unti-unti niya na palang nalilimot ang tungkol sa istorya ng kanyang lola. Isang hapon, kakatapos lang ng klase nila. Nagkayayaan noon silang magbabarkada na tumungo sa sentro, kung kaya't wala naman siyang nagawa kundi sumunod sa nais ng mga ito. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay na kanilang gagawin. Tuwang-tuwa pa noon si Omak hanggang sa bigla na lamang siyang napatahimik matapos niyang mapansin na dumaraan na pala siya sa puno na minsang ikinuwento ng lola niya sa kanya. Hindi niya mawari noon pero nakakaramdam siya ng kakaibang kilabot sa katawan sa kabila ng marami naman sila. Maya-maya pa, nagsitayuan ang lahat ng balahibo niya matapos siyang makarinig ng isang nakakakilabot na himig. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, lumalakas ito ng lumalakas na siya namang nagdudulot ng pagdilim ng kanyang paningin. Hindi naglaon, wala nang naalala si Omak ukol sa mga pangyayaring yon. Pagmulat ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa loob ng bahay ng kanyang lola. Nasipat niya yung naghahalo ng mga halamang gamot sa harapan ng isang nakatayong kahoy na umuusok. Nang maramdaman naman itong gising na siya, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya, bitbit ang isang basong naglalaman ng kulay berdeng likido. Inumin mo ito, Apo, at nang bumalik sa normalang kalagayan mo. Sabi ko sa iyo huwag ka nang daraan sa lugar na yon. Mas lalong lumalakas ngayon ang kapangyarihan ni Perla. Hindi yun makakabuti para sa iyo at sa mga kasama mo. Mabuti na lang nagkataong may kasama ka. Dahil kung wala, hindi ko alam kung makikita ka pa namin. Paalala sa kanya ng lola niya. Nang marinig naman ni Omak ang sinabi nito, muli niyang naalala ang mga nangyari noong mga oras na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, laking gulat na lamang niya nang mapag-alaman niyang isang araw na pala siyang natutulog. Yung mga kaibigan niya, kalahating araw ring nanatili sa bahay nito para magpagamot ng kanilang mga natanggap na usog. Dagdag pa ng matanda na, maliban sa usog na natanggap ng mga ito, meron din doong iilang nagsuka ng dugo. Masyadong mapanganib ang ganoong pangyayari, lalo na kung hindi yon kaagad na naagapan. Matapos namang marinig ni Omak ang sinabi nito, doon na siya nag-umpisang magtanong ukol sa mga kakaibang nangyayari sa lugar na yon. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, hindi na ito nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa mga nangyayari sa puno at sa multong naninirahan dito. Ayon sa lola niya, maaaring nararamdaman ni Perla ang pagbalik ng presensya ng taong naging asawa nito. Kaya yun nagiging mabangis, gawa ng matagal na nitong hangad ang makapaghigante para mabigyan ng hustisya ang kanyang pagkawala. Dagdag pa ng lola niya na sa ganoong estado, hindi malabong totoo ang kanyang hinala. Mariin din itong inilahad sa kanya ang binabalak nitong pagmamasid sa puno ng akasya.
Matapos naman yung marinig ni Omak, hindi naman siya nag-alangang ilahad sa lola niya ang tungkol sa hangarin niyang sumama at makita ng sarili niyang mga mata itong si Perla. Dahil sa kanyang sinabi, inabisuhan naman siya ng matanda na maghintay ng tamang oras. 2 linggo pa ang lumipas na natiling nakaantabay si Omak sa senyas ng matanda. Hindi na rin niya noon pinilit pang pumasok gawa ng sa isip-isip niya, ilang araw na lang din naman, bakasyon na. Habang wala siyang ginagawa sa kanilang tahanan, naging abala naman siya sa mga gawaing bahay. Minsan, kapag nag-iinuman ng kanyang ama at mga kaibigan nito sa kanila, tumatabi siya roon para makapakinig ng mga usapin. Nagbabakasakali noon si Omak na may alam ang mga ito tungkol sa nilalang na yon na maaari niyang mapagkuhanan ng dagdag na impormasyon. Subalit, sa halos 2 beses na pag-iinuman ng kanyang ama at mga kaibigan nito, wala siyang narinig na ganoong detalye. Pagtungtong ng kabilugan ng buwan, muling bumisita ang lola niya sa kanila, dala-dala ang isang interesanteng balita. Sa paglapit nito sa kanya, ibinulong nito ang tungkol sa pagdating ng isang matandang aswang sa kanilang lugar. Gumawa yun ng barong-barong malapit sa puno ng akasya, kung kaya't naging malakas ang kutob ng lola niya na yun nga ang dati nitong asawa. Maaaring kaya yun bumalik sa lugar na yon ay para humingi ng dagdag na lakas sa gabay ng bertud, o hindi naman kaya'y palakasin pa ito lalo sa pamamagitan ng paghingi ng dagdag kapangyarihan sa gabay na humahawak sa kaluluwa ng dati nitong asawa. Dahil sa sinabi nito, hindi na nag-alangan si Omak na sumama rito. Wala namang naging pagtututol noon sa kanyang mga magulang, lalo pat mismong lola na niya ang kanyang kasama. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, hindi pa man yun gaanong lumalalim, napakaliwanag na sa labas. Naging abala sila noon sa paghahanda. Hindi naman niya maiwasang kabahan dahil sa mga himig na kanyang naririnig. Ayon sa lola niya, normal lang ito sa kadahilan ng malapit lang din sila sa kinaroroonan ng puno. Nang hindi na niya maatim ang pangyayaring yon, nagdesisyon siyang sumilip sa bintana para malaman ang mga nangyayari sa labas. Pagbungad niya sa labas ng bahay ng lola niya, doon niya nasilayan ang puno ng akasyang panayang pag-uga kahit wala namang hangin na umiihip. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan na siya ng matanda na maghanda na sa kadahilanang lalabas na sila. Habang tinatahak nila ang talahiban, panay naman ang ginagawa nitong pag-ihip ng usal sa buong paligid. May mga inilalagay din yung abo sa kanilang dinaraanan na siya namang hindi niya mawari kung para saan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang ibayong bahagi ng puno, agad naman silang humanap ng lugar na mapagkukublian. Halos inabot din sila roon ng ilang oras kakamasid hanggang sa dumating ang puntong doon na nila nasilayan ang paglabas ng isang matandang lalaki sa loob ng barong-barong. Paglapit nito sa puno ng akasya, mula sa sanga nito, bumaba ang isang babaeng may napakahabang buhok, nakasuot ng nangingitim na bestida at merong nanlilisik na mga mata. Habang nakalutang yun sa ere, panayang paghimig nito ng kantang nakakapangilabot pakinggan. Hindi naglaon, nang sumayad na yun sa lupa, kitang-kita naman nila ang pag-angil ng matandang lalaki habang dahan-dahang nagpapalit anyo. Makinig ka, Perla. Matagal na panahon na ang lumipas. Patawarin mo na ako. Nagawa ko lamang ito dahil sa pamilya ko. Alam kong masaya ka na dito sa kinalalagyan mo, kaya wala nang rason para magalit ka sa akin. Ayaw mo nun. Nagawa mong madaya ang sumpa ng kamatayan. Wika ng lalaki kay Perla.
Kaya narinig nila Omak ang sinabi nito dahil bukod sa malapit sila, napakatahimik din ang paligid. Tipong ang tanging maririnig mo lang sa lugar ay ang pag-uusap lamang ng dalawa. Matapos namang marinig ni Perla ang sinabi nito, bigla namang bumuka ang napakalaki nitong bunganga na parabang sinusubukan nitong higupin ang matanda. Nang masipat naman yon ang nilalang, umangi lang naman ito ng napakalakas habang dahan-dahang ibinabaon ang dalawa nitong kamay sa lupa. Pag-akto nitong parang asong susunggab, walang pagdadalawang isip naman yung sinugod ng kaluluwa hanggang sa doon na nag-umpisa ang pagbubuno nilang dalawa. Bagaman nasa kaanyuan ng aswang ang matanda, nakakapagtaka namang kayang-kaya yung daragi ng kaluluwa. Pakiramdam noon ng lola ni Omak, merong pisikal na anyo itong si Perla dahil sa pamamaraan ng pakikipaglaban nito. Bukod din sa kaya nitong makipagtagisan ng lakas, kaya din itong magpakawala ng usal na siya namang matinding umeepekto sa katawan ng aswang. Makalipas pa ang ilang minutong paglalaban ng dalawa, doon na nila tuluyang nasilayan ang pagluhod ng aswang habang nagsusukayo ng dugo. Maya-maya pa, nang akmang tatayo pa ito, pilit naman yung sinindak ng kaluluwa na siyang naging sanhi upang manatili yon sa ganoong pwesto. Pagramdam ng aswang na wala na siyang kakayahang makipaglaban, doon na nito sinubukang makipag-usap. Marami yung bagay na sinasabi noon kay Perla, pero ni isa roon, wala yung pinapakinggan. Ang tanging ginagawa lang nito habang nagsasalita ang matandang aswang ay ang humimig ng kanta habang lumuluha ng dugo. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Omak sa pangyayari, ramdam na ramdam nila ang kalungkutan na ilang dekada ng dinadala ng kaluluwa. Kahit wala nga yung ginagawa, alam nilang nagwawala ito sa kaloob-looban nito. Maya-maya pa, nang tumahimik na ang matanda, doon na nila nasilayan ang dahan-dahang paglabas ng gabay ng puno. Paglalarawan ni Omak sa nilalang na yon, para itong kauri din ng tao, pero may mangilan-ngilan lang sa wangis nito ang medyo malayo. Bukod kasi sa balat nitong gawa sa puno, may mga sungay din ang nilalang na yon at halos wala itong buhok sa katawan. May kulay berde din yung mga mata at meron itong napakahabang dila. Sa paglapit nito sa kinaroroonan ng matandang aswang, nasipat naman nilang meron yung sinisenyasan. Matapos nun, agad din namang bumalik ang nilalang sa loob ng puno na siya namang paulit-ulit pang tinatawag ng matanda. Sa pagkawala nito, doon na nagkaroon ng pagkakataon si Perla para sugurin at daragin sa karimlan ang dati nitong asawa. Habang nagbubuno sila, pilit naman siyang tinatakasan ng matanda, subalit naging bigo na yung makaalis sa lugar na yon. Pagpulupot ng mahabang galamay ng bestida nito, dahan-dahan na yung bumalik sa puno habang patuloy namang nagpupumiglas ang matandang dinadarag nito. Ngunit sa kabila ng ginagawa nito, wala yung nagawa para labanan ang lakas ng kaluluwa. Hindi naglaon, tuluyan ang nakapasok ang dalawa sa loob ng punong yon. Bago maglaho si Perla at ang matandang aswang, naramdaman nila ang pagyanig ng lupa, indikasyon na merong hindi nangyayaring maganda sa paligid. Maya-maya pa, lahat ng dahon ng puno nag-umpisa ng maglagas. Sa muli nilang pagrinig ng himig, yun naman ang naging hudyat para sa kanila na bumalik na sa tirahan ng lola niya. Pagkaraan pa ng ilang araw, patuloy nilang pinagmasdan ang akasya kung saan doon nila napapansin ang animoy dahan-dahan nitong pagkamatay. Isang buwan pa ang lumipas, tuyot na ito at halos hindi mo na mapakinabangan. Ilang beses na din yung nilapitan ng lola niya pero wala na yung doong nararamdamang kakaiba. Nang mapagtanto nitong nilisan na ni Perla ang puno,
nagdesisyon na yung ipatibag ito. Kinakailangan nila yung gawin upang hindi na yun pamahayan ng iba pang uri ng nilalang. Sa pagkabuwal ng puno, marami ang nagbunyi. Dumaan pa ang maraming taon, unti-unti na ring nakakalimutan ang istorya ni Perla na minsang gumambala sa lugar. Sa pagtanda naman ni Omak, nanatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang lahat ng ibinahaging istorya ng kanyang lola. Tinuring niya rin yung kayamanan sa kadahilan ng iilang tao lamang ang nakakaalam tungkol sa istorya nito at kung ano bang meron sa himig ng kaluluwa ni Perla. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo kinikilabutan ako rito sa kwento na to, no? Lalo na yung ini-imagine ko kung paano humimig yung isang multo. Kasi ako nakarinig na ako niyan dati, bata pa ako nun. Kaya alam ko kung gaano to nakakakilabot sa totoong buhay. Tapos meron siyang kinumpara na kanta na yung titulo Ili, Ili, Tulog Anay. Pakinggan nyo yan sa YouTube. I-search nyo sa YouTube, Ili, Ili, Tulog Anay. Yan. Medyo may pagkakahawig ng konti yung narinig ko nung bata pa ako, pero mas nakakakilabot yun. Kasi yung pakiramdam na para may pumapasok na malamig na hangin sa loob ng tenga mo, ganun siya. So, itong kwento na to parang pinaghalong kaluluwa na gumagante sa isang aswang, which is sobrang ganda. Kasi isipin ninyo sobrang salimuot ng nakaraang buhay ni Perla. Unang-una, pinakasal siya sa lalaking hindi niya gusto. Doon pa lang, ekis na kaagad yun, malungkot na kaagad yung buhay niya. Pangalawa, inalay pa yung buhay niya para makakuha ng bertud sa akasya. Di ba parang sobrang kombong sakit naman nun? Siguro itong kaluluwa ni Perla, pinangako dun sa bantay na ibibigay niya yung buong kaluluwa niya ron. Pero kailangan niya munang magantihan yung asawa niyang aswang. Tapos ito namang nagbigay ng bertud sa aswang, pumayag sa kasunduan nila ni Perla. Kaya ang ending, nakagante si Perla doon sa asawa niyang aswang. Na para sa akin sobrang deserve nun. Kasi ginamit mo yung tao, inosente, iaalay mo para lang makuha mo yung gusto mo. Sobrang ekis nun. Though, demonyo naman yung mga aswang, kaya gagawin nila lahat para lang makuha yung gusto nila. Pero, yun nga, masakit talaga yung nakaraan ni Perla. Dito sa kwento na to, medyo nalulungkot ako na, siguro kung i-rate ko, 80% kilabot, 20% lungkot. Yun yung naramdaman ko sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.